Ipinatutupad na ID system sa mga pumapasadang tricycle sa Mangaldan, Pangasinan, hindi na umano nasusunod. Naritong report. Kasabay ng implementasyon ng Modified General Community Quarantine sa Pangasinan ay ang pagpapatupad ng ID system sa mga pumapasadang tricycle sa Mangaldan, Pangasinan. Layo nitong malimitahan ang bilang ng mga pumapasadang tricycle sa bayan. 10 ID sa bawat TODA ang ibinigay ng lokal na pamahalaan. Nakadepende sa mga opisyal ng TODA ang sistema upang makabiyahe lahat ng mga miyembro gamit ang ID. Pero hindi pa man nalilift ang MGCQ, tila wala ng saysayang ID system. Halos 100% na kasi sa mga tricycle pumapasada na sa bayan. Nag-iwit ako. So marami nga nagreklamo sa mga tricycle driver at saka pedicab na bakit yung iba wala silang ID na pumapasada sila. So siguro binigyan namin sila ng konting konsiderasyon para makapaghanap buhay din sila. Alam nyo na yung buhay ngayon. Kapansin-pansin na marami na ring pasahero at tanging tricycle lang ang masasakyan. Hindi naman daw malift ang ID system dahil pagtalima ito sa guidelines ng IATF. Talagang hindi naman po mapipigilan nung iba na talagang bumiyahe kasi kailangan nila yung pang araw-araw. Mahigpit na binabantayan ng MTRG ang one-passenger policy sa kada tricycle. Hindi rin maaaring dumaan sa Rizal Avenue ang mga tricycle. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban. Balitang